dining table nyo? Pang ilan yan? Ang dami ah. Pang 74. Who is on this day? Wow! I'll thank you. Ay, si Papang. Hi, Papang! What are you having there? Got egg, avocado, and adlai with tomatoes and hot sauce. Oh, wow. Very healthy. I want to eat a lot of rice, but it's my bilbil says otherwise. Malia, I have a question. What is your favorite thing to do with your mommy? Chocolate. You like to eat chocolate? Chocolate and vegetable. Very hands-on ka ba, Mamang, sa pag-ayos ng bahay? Oo. Diyan, regalo. Dito naman tayo sa sa opisina. Kumbaga, dito lagi niya maaaring si Papa. Seminar, sabi ng negosyo. Dito sa opisina. Sabi ni Papa, alam mo, mabenta naman sa mga friends mo yung mga recipe mo. Bakit hindi mo itry yung gocho? Yan. Yeah. Oo nga, no. 2019, nag-start na kami nung mga pabazar-bazar. Yan. Yeah. Butik lang, di ba na nauso yung mga pa-deliver, di ba? Di ba online-online? Yan. Yeah. Oo. Di ba? Bilang nanay, no? Naniniwala ako, wow! Ang bata kung paano kumain, is paano siya pinakain. Tama, okay. Kasi lahat naman tayo, dumaan tayo sa pagkabata, aminin, ayaw mo talaga ng gulay. Pero, pag pinaano mo sa kanya, na nilatag mo sa kanya, anak, ito lang ang meron eh. So wala silang choice kundi kainin. Malia sa bahay. English speaking lang talaga, hindi siya nagtatagalog. Tinuturuan namin siya unti-unti. Mm-hmm. Again, naniniwala ako sa kasabihan. Ang bata kasi madilis naman sila mag-pick up yung kanilang memory, di ba? So ngayon, para hindi siya malito, English muna. And then pagdating naman ng mga 5 years old yan, unti-unti na namin siya papakukan ng pag-tagalog. Kasi baka malito, magiging bulol. Pati po ba asawa niyo, Mamang, hindi siya marunong magtagalog? Marunong naman siya magtagalog. Kaya lang pag nagtagalog yun, nakakatawa kasi napaka-literal yung Tagalog. Sinabi mo, happy ka? Ikaw ang masaya ka. Hindi, ikaw ang may challenge. Masaya ka. Tagalog lang.